Pero huwag ka lang sama sa mata. Kailangan natin ay sa abot na yan. Oo. Magkano naman lang? 23 pare. Magkano lang? 30 na pala. Isang pala. Di bali, tatirinta, pataway nila batan bro. Pataway nila batan. Ay, po, ito. Di ba ya? Ay, okay. Bago. Ibang mo. Tigarin ko lang mo. 22. Kami nago. 75 na gawa. 4, 5, 6, 7, kulang na. 8, 9, 10. Sa amin nago. Tigarin ko lang. Ito na. Ay, sumpala. Dahil dyan ka lang, isindi ka lang ah. Walang 25. 21. Kami nagsawan la. Ditang ka ba? Akong ko namin sa pluram. Akong ko sa pluram ha. Nandun mga ka, yung pasa, paano yan? Nitan eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. May araw si Founder Roland Sumagalbor. Yes! Lagi ka. Tingnan na eh. Sa'yo na. Hey! Tingnan mo tayo. Bro. Daga lo. Eric, yung tani ay makakinom ko no. Danom. Okay. Sige, bro. Sige. Laki dami na lang yun, Danom. Dahil yalanda kayo. Okay ka, tasumpal ka lang. Sinumpal pa ka ng presidente. Sumpal mo lang. Sumpal lang yan. Ay, sige bro, sumpal ka lang bro. Ikaw ni bro. Sampura, si Pagkabitin mo ng bor. Sijak. Sampura. Para kay Chairman. Para ta, pigara na eh. Sampura. Para kay Chairman, nag-albor din ng 10. Bilang. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sino pa? Okay. Okay. Pigari kom. Ano mira? Sarap mo ni. Ano mira, please.